Hey guys, welcome back to my channel. This is EMF Moto. May mga piyesa naman tayo sa lamesa. Unahin natin itong brake pad na gawa ni RCB. Yan guys. Oh. So, isunod natin piyesa is this brake. So, nakalagay sa plastic may 125. Pero pwede rin sa MSI natin yan. So, 190mm ang diameter. Ang kapal niya is 3.5mm. Next, meron din tayong slider. So, ayan. So, papalitan natin yung ating dating slider kasi nasira nung tayo'y masimplang sa motor. So, bumili tayo ng mas makapal na mas maganda yung quality. So, ayan daw natin ating mga gamit. So, Allen wrench. 6mm tsaka 5mm. Yung 6mm, kukunin natin sa motor mamaya. So, vice grip. One set ratchet, socket wrench, adjustable wrench, at yung ating may wagang C-clamp. Ayan, C-clamp. Ba't nga pala naligaw itong C-clamp na to? Mamaya, pakita ko sa inyo saan natin gagamitin yan. And then yung panghuli nating tools, yung long nose plier. So, magdadala na rin tayo ng grasa para sa gulong natin sa unan. Magpapalit tayo ng grasa. Okay guys, andito na tayo kay Broom Broom. So, yan yung ating papalitan, yung disc brake. So, kung mapapansin nyo, sobrang nipis na niya, no? Mula 3.5mm, naging siguro mga 1.5mm na ito natitira. Kabila ng kain yan, eh. So, pagka ganyan, kailangan ng palitan talaga yan. So, susunod natin papalitan is yung brake pad. Ayan, ang kulay blue. So, tanggalin na natin ang gulong. So, make sure na may kalang inyong motor para magagalaw nyo na maayos yung inyong gulong sa harap. Tanggalin na natin yung axle para mahugot natin yung gulong. So, gamit natin ang ratchet. Tapos yung socket wrench nya is 17mm. Sa kabila, ginamit natin yung adjustable wrench para pangontra. Okay. Tulak lang natin yan. Nahugot na natin yung axle. Yan guys, oh. Yung kumakapit sa mags. So, hugutin naman natin ang gulong. So, medyo mahirap hugutin ito kasi nakakapit yung ating brake pad sa uka nung disc brake. Yan guys. Tinanggal na din natin yung speedometer cable. So, medyo matagal-tagal ang hugutin. So, ayan guys. So, suot natin yung bago. Ayan guys, parehas na parehas yan doon sa stock natin na disc brake. Tanggalin natin yung ating lumang disc brake gamit ang 6mm na Allen wrench. Ayan, pampihit natin yung vice grip. So, natanggalan na natin yung dalawa. Nahirapan lang tayo dito sa isa. Medyo makapit. So, kailangan pa natin gumamit ng WD-40. So, yan guys, natanggal din natin yung pangatlong tornilyo, yung huli. So, yan. Pukinilan natin sa kabila ito para may walay. So, yan guys. So, yan no. Ang nipis na nung natira. So, ito naman yung ating ipapalit na bagong tornilyo. So, yung stock natin is 25mm ang haba. Itong bago is 20mm. So, mahaba pa rin naman yan. Malalim pa yung kakapit na thread sa kanya. So, ikabit na natin yung ating bagong disc brake. Okay. So, dito naman gagamit tayo ng 5mm. Na Allen wrench. So yan guys, sigurado lang natin yung kanyang tightness. So yan guys, bagong bago. Okay. Dito man tayo sa brake pad. So tatanggalin natin yung clip
gamit ang long nose. So ayan. So ingatan nyo lang guys yung clip, sobrang liit, baka masipa nyo eh, hindi nyo na makita. So bali dalawa yung clip, meron pa sa kabilang side bago natin matanggal yung kanyang yung pin nung brake pad. So ayan guys, ugutin natin yung pin para matanggal natin yung brake pad. Yan. So mapansin nyo, nakalutan yung ating brake piston. So kailangan natin ilubog yan para may pwesto natin yung bagong brake pad. So ayan na, ang ating may wagang C-clamp. So yan ang gagamitin natin para mailubog natin yung brake piston. So ikalang lang natin yung lumang disc brake. So para maitulak natin yung brake piston. So wag niyong itutulak yung brake piston nyo kung merong mga dumi, manitigas na dumi. Kasi baka masira yung gasket niya sa loob eh. So yan guys, so lumubog na yung brake piston. So siguro mga 1 cm yung nilubog niyan. So kabit na natin yung bagong brake pad. Ibalik na natin yung dalawang clip na tinanggal natin kanina. Unahin natin kabit yung may butas sa taas. Yan, sunod yung mas maliit. Okay. And guys, may allowance na yun para sa ating disc brake. So bago natin kabit yung ating gulong, lagyan natin ng grasa itong ano. Palitan natin ng grasa itong pagsusulutan ng axle. Yung may bearing din yan. So punasan natin sobrang grasa. Baka kumalat sa ating disc brake. So huwag nyong kakalimutan yung spacer sa kabilang side. So ngayon kabit naman natin yung ating slider. So tanggalin lang natin yung cover ng ating slider. And then isulot na natin yung axle. Lagyan din natin ng kunting grasa yung axle natin bago natin itusok dyan. So pati itong ating kable ng ating speedometer, nilagyan din natin ng grasa yung kanyang gear. So yan guys. So dito mo sa kabilang side, kabit natin yung ating slider. Dalawang ratchet na yung ginamit natin kasi di na kayang kontrahin ng adjustable wrench dito sa kaliwa, yung ating axle. Yan guys. So pinaikot natin gulong, pre-wheel naman. Testing ng preno. Okay, kumagat ang preno. So yan guys, kapit na kapit yung kanyang preno. So okay na yan guys. Meron kayong ingay na maririnig kagaya nyan kasi bagong bago yung ating disc brake tsaka yung brake pad. Then pinalik na natin yung ating slider, yung takip. Mga ilang biyahe lang mawawala na yung ingay na yan. So yan guys, tapos na yung ating pagpapalit ng brake pad tsaka disc brake. So dito ko natatapusin ang aking vlog. So basic maintenance lang guys para makaiwas tayo sa mas malaking gastos. Salamat sa inyo panonood. God bless. Ingat tayo lagi sa biyahe. And bye bye. Bagong bago.